Hello, Philippines! Hello, Hong Kong and Australia. Oo, nag-hiking naman lang kami ngayon. Kasi yung mga Hong Kong, hello! Yung taga Hong Kong kasi mahilig silang umakit ng mga doon. Nag-hiking sila, yun yung training nila. Ngayon naman, di tayo naman ngayon. Ayan. So, dito is Parramatta Lake. Pwede kang mag-hiking. Pwede kang sumakay ng ipidal na bangka. Pajak. So, kaibigan ko dito sa Australia. My darling. Para kaibigan ko ay kapatid ko daw. Magiging member of din natin. Ayan. Maybe tuturuan ako ni Madam Janet. Ito naman sila. Ay, wag, lalaki ng bato dito ka nga. Yan ang mga pakita mo. Grabe oh. Parang nasa dagat kami, pero yung dagat nasa gitna kami ng bundok. Ay, ang ganda oh, tingnan niyo. Oh. May lake kami dito. Ay, alam mo gang, kaya pala may lake dahil nanggagaling dito. May pagong daw. Sana makakita tayo. Ihawin natin. Sige, saan kaya yung dalawa? Nauna na sila eh. Yan. So, dito tayo ngayon sa Parramatta Lake. May Parramatta River, may Parramatta Lake. First time ko lang pumunta dito. Mayroon pa dito pagkaitingan. Maluwang daw to eh. So, titignan natin kung hanggang saan tayo aabot. Aba, tama pinuntahan nyo ha mga anak. Where? Sana'y mag-ama. Kaya pala gang, yung tubig ng lake galing sa bundok. Ano? Yan. Sa kahoy kaya no? Kasi maraming kahoy. Yan yung advantage kung maraming kahoy. Yung tubig, pinaapaw niya. Kaya kailangan, dapat sa Pilipinas ganyan din gawin nila, no? Oo. Magputol man sila, tatlo ang itanim. Kasi yung tatlong yun, di naman mabubuhay lahat. Yan lang. May dala ka? Isa. Oh goodness. Isang paso. Ingat para mapakan. Daming tubig galing sa bundok. Ingat ha. Putex. Yan. First time ko mag-hiking dito sa Kwan. Ay, pangalawa pala, isa kami, di ba? First time dito sa Parramatta Lake. So, yung lake nila, dito nang gagaling sa bundok yung tubig. Malamig dito ba? Parang dyan sa atin. Sa bundok ha? Sa bundok sa Manila. Yo, yo, yo! Muntik na baliukan. Yo, yo, yo! Yo, yo, yo! Nandito kami ngayon sa gitna ng bundok. Bundok. Maraming tubig bumababa sa lake. Yo, yo, yo! Check it out! Hindi lang. Maraming tubig. Galing sa mga puno. Pag umuulan, nabahad. Hello. Good morning, guys. Marami din nag-hiking. Kaya nahahalata tayo mga kasi palabati tayo at saka palangiti. Yan. Diba? Wala lang.
guys. Oh. Yan. Pwede mag-fishing dyan. Yo, yo, yo! Dito ako magrarap sa taas ng bundok. Tutok-tok ng bundok. Nakaapak si Guinea 6. Check it out! Yo, yo, yo! Dami pala tao, gang. Yaw, makapunta. Dami tao, ah. Mamaya. Yung mga kahoy na yan, nakikita nyo, karamihan sa kanila nyo cactus. Yung cactus is the national tree of Australia. Maraming klase yan. Mayroong malinis ang puno. Mayroong rough yung puno. Yan yung mga nakikita nyo yan, mga rough. Pero may malinis mamaya. Ang laki ng kahoy dito. Bawal putulin niyang mga yan, guys. Yan. So, isang klase ng eucalyptus to. Yan. Guys, oh. Yan ang lake. Yo, yo, yo! Look. Nagbo-boating. Tigil dito, tigil doon. Nanonood ng mga Jack. Mahal kasi ang gasolina, kaya di padyak na lang ang bangka dito. Check it out. Yo, yo, yo! Maraming tubig dito, ah. Parang hindi summer dito, gang, ah. No? Pag walang ulan, wala rin ganyan. Diyan mo makikita na mababaw ang tubig dahil sa dami ng kahoy. No? Ihaw dito kasi may lutuan. Ang ihaw dito ga, libre, di ba? Libre yung paglulutuan. Yan, mamaya pakita ko sa inyo. Libre. Oh, pwede, oh. Bili tayo ng isda sa pati. Oo ga, ganun na lang. Oo. Tayo naman. Sige, pakita ko sa inyo ang lake. Ayan, no, lalaki yung bato. Ayan. Oh, daming bato. May gwapong binata dyan, no? Oh. Dito ako ngayon sa taas ng bundok. Ay, taas ng bato. Yung bato parang kabahay ka na. Ayan. Ito ang Parramatta Lake. May isda daw dito, eh. Mga will nga kami sa sunod. Malaking bundok. Malaking bundok.
Ken, videoin mo nga ako. Magrarap ako dito. Videoin mo ako. Dali lang guys ah. Konting rap lang. Okay na? Check it out! Dito kami ngayon sa Parramatta Lake. Maraming nagpapadyak, maraming motor. Pero hindi motor ang nagpapakilos, kundi paa nila. Check it out, yo! Like